So yun na nga mga idol na ay sa mapagpalang umaga mga idol na at yun na nga mga idol na dyan. Napadaan tayo rito mga idol sa ano mga idol sa ito Arthur Luzano vlog mga idol na at yun na nga mga idol na may nakita tayo mga ibon dito mga idol at napakaganda ng mga ibon niya mga idol na at yun bumaba nga ako mga idol dahil sa yun. I-check natin mga idol na ito, titingnan natin mga idol dahil may napansin tayo rito BBC mga idol na at yun nga sa club ko mga idol. At yun tatanong natin kay Boss Idol kung binibenta niya ba tong na naka-BBC na ito mga idol, naka-banded ng BBC mga idol na kasi yun nga na parang gusto kong kunin mga idol na tapos papakawalan natin mga idol na kasi ito si Idol Arthur Noyes. Mura lang naman siya mga idol, mura lang naman siya magbenta ng ibon mga idol. At yun nga so check natin mga idol na at yun nga boss. Ayun nga mga idol na, so dito tayo nga mga idol dito sa Arthur Luzano vlog mga idol na dyan. Napakarami ritong mga idol, napakarami ritong supply mga idol no. Yun kung problema niya mga idol na gamot sa ibon, sa kahit anong sakit ng ibon mga idol. So meron dito no, at yun nga na sa kompleto Ricardo syempre mga idol no. Yun dito tayo kumukuha ng dito tayo kumukuha ng mga natin ng mga pagkain ng ibon no, yun ang at yun, time check tayo mga idol no at 11:18, yun ang mega shoutout no. Ang oras na ito no ay hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and breeder ni Sir Ronald Gonzales. At yun ang mga idol no, so Kalapatids Flyer Mix yung ginagamit natin mga idol sa mga ibon natin. Kung rito sa mga ibon mo idol no, dito na, ito may napansin akong so ito nga siya mga idol no, ito nga siya no. Ayun, mga idol, naka BBC mga idol no. Idol, itong BBC na ito mga idol, saan mo galing tayo idol? Sa sa BBC Club yan. Ngayon pinapost natin kay Parang Gilbert. Ibig sabihin ito pinost mo na to. Oo, ngayon yung nag-claim ng mayari dyan, nasa Pandan daw yung bahay niya, Pandan. Ayun City. Binibenta mo idol? Hindi. Bali, lang natin, bibigay lang natin sa kanya kasi nakakarera. Alright, so yun ang mga idol, narinig nyo ba yun? Yung ibon kung bibenta natin. Mga idol na yun mga idol na, so willing isa ulit ni Idol Arthur yung itong ibon na ito mga idol no. At sakto rin mga idol no kasi na pandan tayo no. Pandan. Boss boss, pwede bang dalahin ko na lang to boss? Yeah, okay. Para magkita lang kayo ng mayari ng kalapate. Ayun na lang boss no. Mga idol no at yun si Idol Arthur no at willing. Kasama pala natin si Paring Ben Season, Longyear TV. Ayun na mga idol na, so idol Nakapasyon sa Ben Season. Ben Season. Ben? Mga kalongye. Ng Longyear TV ayan, si Paring Ben Season. Ayun mga idol na, so long hair mga idol, long hair TV mga idol na, so andito nga mga idol no. Ito yung ibon mga idol na, so check natin mga idol, titingnan natin mga idol no. At yung napakagandang ibon mga idol na, so checkered siya mga idol. Ayun na nga no. So ito yung ibon mga idol no. BBC 2245. Yun na nga no. Ayun na nga no, mega shoutout sa may-ari nito mga idol no. Mega shoutout no. So yun na nga mga idol na at hindi natin papakawalan tong ibon na to mga idol. At yun dadalhin ko dun sa loft ko mga idol na at yun doon ka na lang imimit yung nito mga idol, yung boss nito, boss ng ibon na to mga idol, yung may-ari ng ibon na to. Yun nga doon ko na lang imimit sa pandan kasi yun nga sakto mga idol, pandan din ako mga idol. Yun nga mga idol na sa mga kalapatids dyan sa mga nag-i-start pala mga idol, newbie mga idol na mga nag-umpisa mag-ibon pala mga idol. So yun nga dito mga idol no, mayroon dito maraming mga ibon mga idol no. Mga solid mga idol, mayroon din club ring Maynila mga idol, pero karamihan dito na puro com ring. Yun nga at dito mga idol na napakamura lang ng mga ibon dito mga idol no. Napakamura mga idol yan, pwede pang sitter mga idol, marami rito no. Ayun ako nakapansin nyo mga idol, napakaganda nyan mga idol oh. Ayun na surat na mga idol no. Meron dito 100, may 150, yun na napakamurang halaga ng mga ibon dito mga idol. So yun na dito na yan sa mga idol, dito na yan sa Arthur Luzano vlog. Yun na dito na yan sa Mabalacat. So yun nga ito mga idol no. May napansin ako rito mga idol, so paunahan na lang mga idol oh. Ayun mga idol oh. Naka PHA 23, 2003 2023 din start ng number mga idol. So di natin alam kung legit to na, pero parang comring lang din yata mga idol, pero napakagandang ibon mga idol. Ay ako nakapansin nyo mga idol, so arat na mga idol no. Paunahan na lang kayo rito mga idol. So yun na nga mga idol, napaka-buenas na may-ari nito no. Talagang si Idol Arthur Not, willing siya isauli yung ibon na to. Ayun, saan ka pa mga idol no. Yun na mga idol, hindi man siya panshare mga idol no. Yung mayroon siyang rito pet shop mga idol, pero willing siya isauli yung ibon. BBC 2245.
Yung may-ari nito si Epoy. Ayun, mega shoutout sa'yo, Epoy, no? Epoy ng Pandan. Ayun, malamang kilala ko nito kasi pandan din ako, no? Baka isa lang nilalaro namin, ano, no? Makakauwi ka na sa amo mo. Alright. Ano? Epoy. Ayun, Epoy. Ay, ito na yung ibon mo, dadalayin ko na, no? Ayan, no? Padadala natin kay Idol Alburulok. Yan. Alburulok. Yan, no? Padadala natin sa kanya yung kalapati. Ayun na mga idol, no? So house to house to mga idol, no? Hindi to ano, no? Door to door, no? Door to door to natin itong ihatid, no? Hindi natin papakawalan tong ibon na to. Buti dito napadpad yung ipon niya sa Arthur Rosado Plant. Ayun, mapapasana all na lang talaga kayo mga idol dito sa ano, no? Sa Arthur Lozano Vlog mga idol. Mapapasana all kayo rito mga idol, talagang willing siya isa uli, no? Ayun. Pero idol, itatanong ko lang saglit, no? Ano, binili mo rin ba yan o? Pinenta sa akin Idol ng 50 pesos. Oh, pero So yan na natin yung 50. oh, yan. Kasi sayang naman yung kalapate, baka siya yung mag-champion sa BBC. Alright, na. Yan, tama. Yan, Ayan, sana all. natin ng walang kapalit. Alright, so yun na nga na. Ayan, ibibiyahin na natin yung ibon. Ayan, oh. So yun na nga mga idol, na dito na mga idol, kompleto Ricardo mga idol. So yun. Ayan, huwag kayong maya magtanong mga idol kung may right mid ba rito, marami mga idol, no? Kahit anong gamot meron dito. Sa training box. Yan na nga. Ito yung Dadali na ni pangmalakasang training box to, no? Alburulok, dadali na. Alright. Yan, makakakuwi ka. Ano kasi pangalan ng mayroon nito? Eboy. Ayun, idol boss, Eboy, no? Ibibiyahin na natin yung ibon mo. So yun na nga mga idol, na at ito, dala natin yung ibon mga idol, na at yun, bibiyahin na tayo mga idol, so going to Panda na tayo mga idol, no? At yun nga, dahil sa yun, mga ibon natin, wala pa rin kain mga idol, yun, papakainin na rin natin, padating natin sa loft natin mga idol. So let's go na. 2,000 years later. Kumusta mga kukoy? So yun na nga mga idol, na at yun, nandito na yung ibon niya na mga idol ni Epoy, yun na nga, no? At yan, nag-chat kami dalawa mga idol, no? At yung chat namin dalawa yan, no? Sino mga idol, na papakawalan ko na lang tong ibon na to mga idol, no? Dahil sa yun nga, no, medyo busy din siya sa trabaho mga idol. So ito na mga idol, no? Napakaganda ng ibon mga idol, no? May puyo pa mga idol sa, mga idol, no? Sa dibdib, oh. Ayun, no? So yun na nga, no? BBC. Ayan. BBC 2245. Sino nga mga idol, no? Papakawalan natin itong ibon na to mga idol. At yan, sana makauwi ka, no? At time check tayo, no? Oras na 4:10. 4:10 na mga idol, no? At yun na nga, no? Mega shoutout ka, no? Kay Arthur Lozano Vlog. Arthur Lozano Vlog mga idol, no? At pet shop dun sa ano, sa Peace Memorial mga idol, sa Mabalacat mga idol natin. Sa mga nangangailangan dyan na ano, ng mga vitamins ng ibon, pangkondisyon ng ibon, pangkondisyon ng manok, pagkain ng basta mga hayop, yun ang ano. At doon meron siya, kompleto mga idol, na kay Idol Arthur Lozano Vlog. At yun ang ano, tumapakawalan na natin ito mga idol, no? At sana lang na makauwi ito mga idol, no? At yan, Boss Idol Arthur, ito na yung ibon mga, ano, Boss Idol, no? Papakawalan na natin, no? Ayun ang ano. Sino nga, ano? Kuha mo ng video, ha? Yun, umuwi ka, ha? 4:10, umuwi ka na. Sino nga mga idol, na nagparonda tayo, sumasabay pa sa mga ano ko, sumasabay pa sa mga warrior ko mga idol. Yun na nga, ano. Ayun nga sa mga idol, ang taas nilipad mga idol, oh. Ano mga idol, sumabay siya mga idol, no? Ang taas ng lipad niya. Mukhang malakas na ibon mga idol, no? Ang bilis na lipad mga idol, oh. Ayun na, umiwali na. Ayun na. Ayun na. Ayun na mga idol, papunta markin na siya mga idol, no? Papunta markin na. Doon siya banda. Doon. Doon na nga mga idol, umiwali na mga idol. Ayun na, yun. Ayun na, papunta rito. Ayun, bumalik. Yan. Ayun na siya, ayun na. Ayun na mga idol, ito siya, ayun na. Ayun siya mga idol, no? So makakauwi na siguro siya mga idol, no? Dahil malapit na lang yung ano rito, yung loft niya rito mga idol. So yun na mga idol, dumiretso na. Yan, papunta na ng ano mga idol, papunta na ng Mining.
Papunta na mining yung mga idol, yung ibon. Sino nga? Ano sa akin? Sino mga idol na at yan, hanggang dito na itong video na ito mga idol at yan, maraming salamat sa inyo mga idol na at yun ang ano, yun, sa mga mega shoutout dyan, sa mga boy dagit na at yan, please lang no, please. Pag nakaka-club ring mga idol, lalo na pag dito sa Pampanga, pag kilala ng mga club mga idol sa pakawalan nating ibon kasi kawawa naman mga idol no at yun, sa mga sa mga nag-iibon dyan no, mahirap magpasibong, magsuksok, wala baby pa hanggang sa paglaki no at yun, tapos ganun lang kasi mawala talaga ang ibon minsan sa tukod lang no, tumutukod sila dahil sa yun nga uhaw, gutom, yun nga. At yun hanggang dito na itong video na ito mga idol at maraming salamat sa inyo. Bye bye.